But before we start with the question and answer session, permit me to remind you of the instructions for this part. Please type your questions in the Q&A box. The moderator will recognize only attendees who posted their questions in the Q&A box. Any questions not answered in this webinar will be answered through the chat box or other channels. The moderator for the Q&A session is, of course, the Project Development Officer 3 of the External Partnership Services of DepEd Central Office. Help me welcome Mr. Rolly Soriano. Salamat, Sir Salvium. Una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat po sa lahat ng ating pong kasama ngayong umagang ito hanggang hapon. Nag-overtime po tayo at alam ko po, nandyan pa po kayo kasi gustong-gusto po ninyo marinig yung ating mga impormasyon na gusto po nating ipaabot po sa inyo, mga guro at mga lalong-lalo na po sa ating mga magulang. Gusto ko rin po magpasalamat sa ating mga partners, Ma'am Shay from PLDT, Ma'am Mary Jane from Smart, and Sir Richie from Globe. At sila po ang nagbigay ng ating mga papremyo po sa ating raffle draw. Kung mapapansin po ninyo, si Yusek Tony po ay hindi po pinalagpas ang pagkakataon po na bigyan pong linaw ang mga katanungan po na maaari pong umaano po sa inyong isipan, kaya po si Yusek Tony po natin ay talaga naman pong sumisingit sa ating mga partners para po mabigyang linaw kaagad ang mga katanungan po na ano po sa ating mga isipan po. Meron po tayong kasamahan po sa Region 7. Si Sir Boy po natin ay PTA official po from Bohol. Nandiyan po ba si Sir Boy? At gusto ko po siyang tawagin para po sa unang katanungan po na ating pong itatanong sa ating mga resource speakers po. Sir Boy, magandang hapon po. Magandang hapon, sir. Yes. Hapon. Ang dami po nating natutunan po ngayong hapon na ito. Ano po, Sir Boy? Sir, marami rin, sir. Maganda yung sa atin. Opo. So, para po sa inyong katanungan, sir? Okay, sir. Kagabi, may question. Kaso lang, nasagot na sa ating mga speakers na nagsasalita ngayon, kaya ating ngayon. Panggit kasi ni Dr. Assessor kanina sa kanyang presentation na yung mga magulang na medyo mababalalan, pwede sa makahingi ng tulong sa ating mga magulang na medyo tataas ang pinag-aralan. Kaso lang, sabi niya na gusto tayo na i-identify yung mga magulang sa community na may puting tao na church. Ang problema nito, ang tanong kung sino ang mag-identify ang mga tao sa barangay, sabi natin mga parate church. Kasi kung mayroon na tayong ma-identify, ang sa hirap ng buhay ngayon, mahirap tayo patrabaho ng tao na libre. At saka, itong programa na ito maganda to. Kailangan lang na ito i-sustain. Ang problema lang kung paano natin ma-sustain. Baka sa umpisa lang maganda, tapos pag nagkatagal na, mawala na rin. Maganda sa ito kung mayroong support sa ating mga local governments para mapatuloy itong mga programa na ito kasi maganda yung purok system natin. Maganda talaga to. Okay, maraming salamat, Sir Boy. Siguro
tatanungin natin si Doc Assessor. Doc Assessor, ito pong concern po ni Sir Boy. Actually po, marami pong katanungan po talaga sa ating chat box. Ang makikita po natin na ang concern po ng ating mga magulang po ay doon po sa limitasyon ng ating mga magulang po kung paano po nila magagampanan ang kanilang bagong tungkulin sa bagong normal po ng edukasyon at kung paano po sila makikipag-ugnayan sa mga kapwa po magulang at lalong-lalo na po sa mga teachers po para po matugunan po nila at mabigyan pong kahit papano ng solusyon po yung problema po na ito sa pagtulong po ng magulang sa kanilang mga anak sa pag-aaral. Doc, sir? Yes, thank you, Rolly. Thank you sa questions na ni-raise natin. No? I have 3 response to that. First is the engagement of potential experts and volunteers to our mentoring and alternative tutorial services that can be made available for DepEd or for our schools. There are many people who would want to contribute, and the best way is to make a profile of potential partners that can serve as mentors to our teachers, learners, and parents. You can always go to your local government community-based management information system, and there is a household database detailing all the education and experiences at the household level. So that is available in your planning offices. So that is one entry point for your updating and profiling of potential people who can best help your schools. The third one is looking at the available resources that is already at hand. You will know that SMART, PLDT, Globe are providing us a wealth of information that is already at our fingertips. All we have to do is to acquaint ourselves, acquaint our teachers, acquaint our parents on this availability of resources. And I heard Vice President Shea already mentioned how we can go about as part of the pilot testing of the SMART PLDT Gabay Guru program, and we can already be part of it. The dynamic learning program emphasized by SMART is already there and has been pre-tested by various experts. So all we have to do is to capture it. Instead of focusing more on the modules, the administrative preparations of the modules, let's focus ourselves on building our distance learning competencies as distance mentors, as distance learning mentors. I hope I have answered your question, Sir, from all. Give my regards to Mayor Babayap. Siguro nandiyan pa si Prof. Si Prof. Nerissa po, nandiyan po po. Prof, may dadagdag po ba kayo? Patungkol naman po sa kung paano po natin makabuo po tayo ng parang mentoring hub po para sa ating mga magulang. Doc, Zara? Magandang araw ulit. Una, katulad ng sinabi natin kanina, kailangan natin ng cooperation. Ang tinatanong po ba natin ay sa ating bahay, mentoring hub sa ating bahay, yes, mentoring hub sa community, sa ating bahay. Katulad ng sinabi ko kanina, bilang mga magulang, kailangan alam natin ang ating mga roles, important roles na kailangan nating gagampanan. At mahalaga ito sa pag-create ng ating learning hub sa bahay. Nakita ko kanina sa mga question ay una, ang concern ng mga magulang ay kung paano pag hindi sila marunong, hindi yung kanilang antas ng pinag-aralan ay hindi sapat, paano nila gagawin? Pag nagtatrabaho sa sila, paano nila yung mga bata? Palagi ko yung unang-una dati na dapat matutunan ay malaman ay yung sinabi kanina ni Yusek na
sa totoo lang, ang mga materials natin ay intended para masagutan ng mga estudyante on their own with very little or no help from parents. And parents can only come in when absolutely necessary. Yun yung unang-una. Pangalawa, um, ang role ng mga magulang is really just to monitor our children, no, that they're doing their task. So mahalaga na alam ng mga estudyante natin that they have to be more independent learners, no? And that their parents cannot do it on their own. Their parents need help too. So, sa bahay, magkaroon sana ng ganitong klase ng environment, ng ganitong klase ng understanding between children and parents. Kasi baka ang iniisip natin pagdating sa isang learning hub ay physical na setup lang. I think na ang perspective natin sa isang learning hub ay dapat ay isang holistic perspective beyond what is physical, kung nasaan nag-aaral ang mga bata, yung mga ginagamit natin. I think it includes also yung attitude, no, of cooperation between parents and children. Kasi I think mas mahalaga yon, that each parent and each child knows his or her own responsibility in this kind of setup, diba? While the parent provides, for instance, what they need, no, like really does everything that they can to provide a particular corner for you, etc., to monitor your learning. But as a child, you also need to know that you are an independent learner and you're supposed to be able to do your task on your own. So yung ganong understanding, kasi nakita ko kaya ganito yung sagot ko, kasi nakita ko sa mga question na paulit-ulit yung ganong tanong. At maaari kasi ang perspective natin ng isang learning hub ay napaka-physical lamang, physical na setup lamang, no? But I think na kailangan beyond the physical, yung ganitong klase ng attitude at understanding between parents and students ay napaka-importante sa bahay, na alam ng bawat isa ang role na kailangan nilang i-play. So yun po, and I hope it answers the question. Yeah, maraming salamat, Prof. Sara. May kasamaan din po tayo mula sa Region 6 po. Nandito po kasama po natin si Mr. Chris Chu from Region 6 po. Isa din po sa ating mga magulang po na meron din katanungan po para sa ating mga resource speakers po. Sir Chu, magandang hapon po. Magandang hapon, signal check sa si Rolly. Yes, magandang hapon po. So si Sir Chu po ay galing sa Division ng Capiz po. Capiz. So from Capiz, taga-Capiz din po ako. So Sir Chris, ano po ang inyong katanungan po para sa ating mga resource speakers? Unang-una sa ating butihing masipag na Undersecretary of Department of Education, Tony Cito Umali, sir. Sa ating pagmahal na ina ng Region 6, Ma'am Gima Lidisma. Sa lahat ng mga manunood at nagkikinig sa isang magandang at pinagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po si Ginoong Ronilo II, PTA President ng Capiz National High School. Ito po ang pinakamalaking school na may mahigit na 6,000 estudyante po dito sa lalawigan ng Capiz, Region 6 Western Visayas. Nais ko pong itanong tungkol sa mga magulang na walang kakayahan na tulungan ang kanilang mga anak sa aralin sa bahay dahil hindi sila nakapag-aral at hindi sila marunong bumasa at sumulat. Paano po kaya natin magabayan o matulungan man lang ang kanilang dapat gawin upang matulungan ang kanilang mga anak sa napiling learning modalities po? Sa mga mag-aaral po sa napakalayong lugar sa school, dahil mayroong mga bulubundukin dito sa atin, halos ilang oras ang lalakarin para lang makapag-aral. Minsan minabuti na ng mga bata na magtuloy sa dormitory at paupahang bahay doon every weekend at ito po ay umuwi sa kanila. Sa ngayon po, paano natin ang magandang paraan kaya na matulungan natin sila na makarating ang module sa kanilang lugar? At sabi pa ng mga kasamaan ko dito, paano natin matulungan yung mga magulang na single wage earner? Walang oras upang matugunan ang aspeto ng edukasyon para sa kanilang mga anak
dahil na-google nila ang kanilang time para sa kumita ng pera. At pabol po ng isang parent na kasamahan ko na mahina daw ang signal ng internet sa ibang area namin dito, kaya Yes. nakaka-apekto sa online learning ng mga bata. Matutulungan kaya tayo ng Globe at saka Smart or PLDT? Sige po. Maraming salamat, Sir Chris, too. Siguro una po, gusto ko pong anyayahan si Sir Joseph. Nandyan pa po ba si Sir Joseph? Para po sagutin po kung ano po yung mga pamamaraan na dinescribe po ng DepEd para po mapaabot yung mga learning packs sa ating mga estudyante. And then later on po, we will ask from Globe and Smart and PLDT po doon sa isa pang tanong po ni Sir Chris. Sir Joseph? Sir Joseph? So, nakuta natin si sige, I will direct the next question to Ma'am Mary Jane. Ma'am Mary Jane, baka po may isasagot po kayo dun sa sa tanong ni Sir Chris. Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po dun sa question niyo, sir. Siguro, we'd also like to share with you the news that, of course, gaya nga po ng mandate ng government natin, gaya ng mandate ng presidente, we are working closely with the LGUs, with the government agencies para ma-fast track po yung deployment at saka mas mapaganda po ang service ng internet connectivity natin sa mga bansa or dun sa iba't ibang lugar natin sa bansa. That we can assure you of because yun naman din po yung mandate sa amin. Siguro, sir, I would just like to take this opportunity bilang wala pa si Sir Paul, I'm sorry, sino yung si Sir Joseph. Sorry, I'm bad po sa name. Si Sir Joseph. Siguro baka lang magbigay na lang ako ng a little input. Sir, yung mga few questions lamang po yung I think na-address din kanina ni Prof yun. Baka lang hindi nag-resonate o hindi lang, i-reiterate ko na lang po. Siguro, sir, yung mga fear po o yung syempre yung mga pangamba ng parents ngayon na nako, dapat maalam ako, knowledgeable ako sa algebra. Kasi if I may share with you, ako rin po ay mommy, I have 2 kids at medyo bad po ako sa math, hindi ako magaling sa math. Wag lang po marinig ng teacher ko ngayon ng high school at college. Pero ang maganda lang po kasi even for dynamic learning program at again, nasabi rin naman po ni Prof kaganina, sa amin what we always say is that ang pinaka-role po ng parents sa pag-i-implement ng dynamic learning program ay hindi pagiging expert, kundi pagmo-monitor. When we say monitor po, ito po yung pag-a-assure po na at least ginagawa po ng mga bata yung kanilang dapat gawin o hindi po natin sila inuutusan na at this time na 9 o'clock to 4, syempre po ngayon nasa bahay sila, nakikita sila may tendency na uutusan sila, nawawala yung semblance na from 9 to 4 o 9 to 12 dapat nag-aaral since nandito ka, baka lang po nauutusan maghugas ng pinggan, magwalis. So I think that is one of the major roles ng parents, yung pagmamonitor at pag-i-ensure na ginagawa o nabibigyan ng oras ng mga bata yung kanilang dapat gawin sa takdang oras na napagkasunduan or tinakda rin naman ng mga paaralan na schedule. Yun lamang po. I hope po nasagot ko po yung inyong katanungan. Yes, maraming salamat, Ma'am Mary Jane. Sir Joseph? Andiyan po ba si Sir Joseph? Sir Joseph? Yes, Sir Joseph. Yun po, yung isa sa mga tanong po, sir, kung ano po ba yung ating policy kung paano po mapaabot sa mga bata itong ating mga learning packets at ano po yung mga suggestions po para ma-engage po natin yung community para po matulungan po ang ating mga magulang, ang ating eskwelahan para mapaabot itong mga learning packets po sa mga estudyante po natin. I think wala po hindi po ata umuubra yung ni Sir Joseph. Siguro, Doka sir,
Meron po kasi ditong katanungan tungkol po doon sa presentation po ninyo tungkol sa study, tungkol po sa paggamit ng mga Pilipino po in general, ng mga websites po na pinupuntahan po. Siyempre po bilang magulang ay nabahala din po yung ating mga participants na meron po palang survey na karaniwan po sa mga Pilipino ay napunta sa mga pornographic sites. Ano daw po ang mga ways, sa technological ways that we can implement aside from those aside from closely monitoring our children sa mga sites na pinupuntahan po nila? Ano po daw po yung iba pang strategy para ma-prevent po ang ang ganito pong gawain sa internet? Thank you for the question. I'll answer the last question before I answer the internet issue on pornography. There are many ways. Marami pong paraan para tayo ay masigurado na ang mga bata at mga magulang ay walang alinlangan sa pag-aaral. Unang-una ay tandaan po natin, kagaya na sinabi ni Prof. Zara, Prof. Riza, na ang mga modules po natin ay self-contained. Tandaan po natin sa distance education, ang material po ang teacher, hindi po yung magulang. Ang magulang lang po ay facilitator o kaya monitor, taga-guide, taga-motivate. So ito po ang role natin. So wag po tayo mag-alala kung tayo ay magulang na tayo ay pumalit sa teacher. Hindi po yun totoo. Ang totoo po ang material, ang ating guro na bago pagdating sa new normal. Pangalawa po, kung madideliver ang mga packets po, maraming paraan. Pwede nyo kausapin ang mga bikers, pwede nyo kausapin po ang mga bankero kung kayo ay nasa isla. Pwede natin kausapin po ang mga mountain hikers kung kayo ay nasa bundok para mag-schedule po sila ng mga kung anumang paraan na para sila ay makaakyat. Marami pong pwedeng naging paraan. Pwede po ang mga barangay tanod habang sila ay nagro-ronda. Pwede po ang PTA habang sila ay wala munang ginagawang resource generation, kundi ang kanilang ginagawa ay kontribusyon para sa learning continuity. So yun po. Ikatlo pong tanong ay tungkol po doon sa computer use po ng bata. Unang-una po ay ang gabay ng magulang ang una. Binanggit po kanina ng ating mga resource person, kay Edric, kay Ma'am Riza, at sa iba pang mga resource person po natin ay binanggit nila ang tamang paggabay ng bata. O kaya naman ay ang pagtingin sa ating mga anak habang sila ay nag-aaral. Kagaya po ng banggit ko, ang mga anak ko po nakukulitan sa akin pag tinatanong ko po kung kailangan nila ng juice o ng gatas o kaya ng peanut butter and jelly sandwich. So, hindi po ako nagtuturo dahil kagaya po ng sabi ni Ma'am Janet ng SMART ay mahina din ako sa math. No, so hindi po ako nagtuturo nun. So, yun po yung isa. Pangalawa po, ay pwede natin tingnan ang kanilang mga sites na pinupuntahan. At dito po papasok po kung kayo po ay nasa PTA o kayo nasa school po, pwede nyo pong kontakin ang mga computer schools para po masigurado na ang bata ay ilalak nyo yung mga bawal na sites. Pangatlo po ay yung paghingi po ng tulong sa ating mga marurunong sa IT. Kagaya po ng binanggit kanina ni Ma'am Riza na ang ating pagme-mentor po ay hindi ibig sabihin magtatayo tayo ng bagong eskwelahan. Kagaya po ako po ay advisor ng maraming mga mayors. Ang aking lang pong gamit ay text. Tinetext ko po sila, nakikipag-usap po ako. Pero kailangan may sistema kasi magiging 1 versus 100 po yan pagdating sa pag-tutor o pag-facilitate ng guro kung ibibigay lang natin ng guro ang cellphone number niya sa kanyang mga estudyante. So dadagsain po siya ng 100, hindi niya po kakayanin yan. So kailangan meron pong support system kayong tinitingnan sa inyong eskwelahan o pinag-uusapan sa PTA. So yan po yung aking tatlong pwedeng i-recommenda po sa inyo. Maraming salamat, Doc Assessor. Siguro si Ma'am Mary Jane may idudugtong tungkol po doon sa cyber protection po and then yung online protection po natin sa mga children.
Siguro, well, one of the trusts also ngayon kasi medyo high din demand po ngayon ng mga webinar. I think DepEd is very, very active po sa pagkakandak ng mga training on webinar, cybersecurity. Maganda rin po na kahit paano yung mga parents, alam ko, mahirap din po talagang kumuha ng time. I myself po, sabi ko nga, parent ako, minsan may mga webinar na pinapatin sa mga bata. Sa akin, hinahanapan ko lang po talaga ng oras. Pero maganda rin po yung kahit paano maglalaan tayo, maski konti lamang po ng oras para makita lang din po kung paano rin sila. Malaman lang po natin, ma-accustom tayo sino ba yung sinachat ng mga bata. Sino po ba yung, syempre, open po yung FB Messenger, sino yung sinachat nila, anong pinag-uusapan, yung mga bagay po na ganon. And then, I think naman po, DepEd is really doing well when it comes to also equipping the parents and doing info campaign on cybersecurity. Yun lang po. Maraming salamat, Ma'am Mary Jane. Nandiyan po ba si Ma'am Zara? Ma'am Zara, meron po dito kasi isang tanong, baka po pwede niyo pong masagot. Meron pong katanungan po dito, paano po daw i-handle yung mga bata na merong special need po, especially kung ang i-adapt po ngayon ay home-based learning po? Prof? Hello, yes, oo. Unfortunately, hindi ko to level ng expertise. Ang masasabi ko lang talaga ay ang mga batang may special needs ay nangangailangan sila ng mga special accommodations depende sa kanilang needs. No? Ano ba ang needs na ito? Ano ba ang handicap, for instance, ng isang learner? At ano yung mga resources na meron na, for instance, kasi kung halimbawa, this is a permanent handicap ng bata, I'm sure that the home already has resources for this, no? At sino ang contact person sa school na nag-a-address ng kanilang, kasi di ba, bawat naman eskwelahan ay meron talagang department na nag-handle ng kanilang special needs. And I'm sure that these teachers, meron din silang hinanda na set of materials para sa mga students na ito na may special needs. So yun lang po. And honestly, hindi ko po ito area of expertise. Ang alam ko lang ay merong key persons in the school that are really designated to handle special needs. And in the same way that ordinary teachers, regular teachers rather, prepare for the special needs, for the needs of regular students, I think that SPED teachers also prepare materials and resources for their students who have special needs. And I think that SPED teachers have already identified them already and they know what these needs are. So yun lang po. Maraming salamat, Prof. Sara. Nandyan po ba si ARD, Eco, sir? Ano po yung specific kaya na program ng Region 7 at iba pong mga regions po na patungkol po sa ating mga children with special need? Nandyan po si ARD. Hello, sir. So, para po sa in the interest of time, marami pa po mga katanungan at isa-isa po namin yung sasagutin online ang inyong mga na-send na mga katanungan. Pero ito pong isang tanong po ay hindi ko po palalagpasin kasi napaka-relevant po sa atin. I-address ko po yung tanong kay Doc Assessor. Doc Assessor, paano daw po natin ma-maximize yung ating mga Parents Teachers Association, lalong-lalo na po sa bagong normal po ngayon? Ano po kaya ang mga panibagong programa na pwedeng gawin ng ating mga PTA para matugunan po ang mga pangangailangan ng mga estudyante, ng mga magulang, ng mga guro sa ating bagong normal ng pag-aaral? Unang-una ay tingnan natin ano ba yung mga kakayahan ng mga magulang pagdating sa learning facilitation. Ano yung kakayahan nila pagdating sa assessment? At ano yung kakayahan nila sa pagkakaroon ng isang dynamic community patungo sa pag-aaral. So yun ang unang dapat maintindihan ng mga PTA, ilang porsyento ang mga nakapag-aral, ilang porsyento ang walang kapabilidad, ilang porsyento ang illiterate sa aking community, ilang porsyento ang hindi marunong sa paggamit ng cellphone, sa paggamit ng mga distance learning tools and gadgets.
So dapat itong mga itong ikalawa, ito yung pag-profile ng kanilang mga miyembro at mga kanilang mga opisyales para lubusan nating maintindihan anong klaseng intervensyon ang ating pwedeng kuhanin o kaya naman ay pagawain sa eskwelahan o kaya sa mga partners na pwedeng maging katuwang natin sa pagbuo ng kapasidad para sa ating mga magulang. Ang ikatlo po ay alamin natin po ano yung pwede nating gawin bilang magulang na i-invest natin sa ating mga anak. Ano yung mga adjustment na pwede nating tingnan para ang ating oras, ang ating kakayahan at kalakasan ay ibibigay natin habang may pandemya sapagkat 3 buwan na sila ay hindi makapag-aral ng ayos ay malaking bagay at makamawalan sila ng kaalaman. So, ito po yung ikatlo. Ang ikaapat ko pong irerekomenda ay ano po yung sa sarili natin na pwede nating isakripisyo o tingnan na investment para sa ating mga bata. Kunyari po ako ay magsasaka. Hindi naman ako dapat hingan ng bond paper kasi hindi ko kasya kaya. So ang kagaya po ako ay profesor. Ang hinihingi po sa akin ng karamihan ng mga guro, principals ay bond paper. Magsuporta ako ng bond paper. Ang kaya ko pong ibigay ay kaalaman tungkol po sa pamamahala, paano ang gawin na magkaroon ng mahusay na pamamahala ang ating mga magulang sa loob ng bahay at mga guro. So yan yung pwede kong itulong. So yun yung ikaapat po, i-match po natin ang ating mga lalapitan na mga tao at mga profesional na pwedeng tumulong sa ating mga pangangailangan. I-match natin ang kredibilidad, ang interes, ang edukasyon nila doon sa ating pangangailangan. Huwag natin silang pilitin na magbigay ng bond paper kung sila ay may-ari ng karinderya. Baka pwede po nga ibigay nila ay pansit para sa mga magdi-deliver ng mga modules natin. So ito po yung mga pwede nyo pong gawain sa mga miyembro po ng PTA. Tingnan po natin kung ano yung mga binibigay ng mga pribadong sektor na mga tulong. I-match po natin ito at bumuo tayo ng programa para makasuporta po ang mga pribadong sektor. Yun po yung ikalima. So meron po akong 5 suggestion para sa PTA. Maraming salamat, Doc Assessor. Napakaliwanag po ng sinabi ni Doc Assessor kung paano po natin ma-engage ang ating mga Parents Teachers Association po na inaasahan po natin bilang pangunahing partner po ng ating mga eskwelahan. Lalong-lalo na po ngayon na hindi po physically pupunta ang ating mga mag-aaral sa ating mga eskwelahan po sa ating mga lugar. Marami po pong mga katanungan ang ating pong sasagutin po via online. But for the interest of time po, ay dito po magtatapos ang ating open forum. At maraming salamat po sa ating mga resource persons po, Sir Javier, Sir Edric Mendoza, Sir Joseph Paletao, Attorney Lopez, sa ating mga partner, Ma'am Professor Zara, sa ating mga partners po, Ma'am Shay Revilla, Ma'am Mary Jane Francisco, and Sir Ritli Fria, at siyempre sa ating partner sa Educampion po na tumutulong din po sa atin. At sa akin pong family sa Region 7 po, sa pangunguna ni Director Sal Jimenez, maraming salamat po for making this webinar happen po successfully in Region 7 for Visayas Region. Maraming salamat po, and back to you, Ma'am Helen and Sir Selvio. Maraming salamat po, Sir Rolly, and to all our speakers for addressing the queries coming from our parents. So if you still have more questions, you may still send it through our Q&A tab, and we have a team of moderators to take care of it. And at this very moment, we will be flashing on screen the next set of our raffle draw winners, sponsored by PLDT Smart and Glow. Now here, Cecilia Montero.
winner is Smart Pocket Wi-Fi. We also have Julia Rubino. On Manuel Dong, we also have Sir Glennis Gomez. We have Ma'am Cheryl Feji. And also we'd like to remind our winners that the program management team shall coordinate with them as to how to claim their prizes. And of course, we have another second winner. winner. Yes. Helen. Our next set of winners, we have Helen Sornido. Joan Lau of Region 7, particularly in Tagbilaran City. And we have of Region 8, particularly from Eastern Samar, parent participant. Congratulations to our raffle draw winners. Take note, those are winners of our major prizes. Congratulations once again to all our raffle draw winners. And we would like to thank also our attendees for actively participating through the questions sent to us, the question and answer tab. And at this point, I'm very certain that we learned a lot from today's sessions, right, Helen? So to facilitate this time and organize assimilation of all the inputs coming from our speakers, ladies and gentlemen, let us welcome back Dr. Assessor B. Javier. Hello. Can you hear me? Yes, sir. Rolly, can you flash the synthesis PowerPoint? I cannot enter again. Here. Rolly, can you flash? Sir, naka-flash na po kayo. Naka-flash na? Okay. So, Ipalakihan na lang po, sir. can you see the screen now? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay, so we started with session 1 in identifying what the framework for parents and teachers are under a home-based learning system in the new normal. And we have identified 4 major roles for both parents and teachers, and these are being a learning facilitator. Second is as an assessor of self-directed learning and discipline. Third is community mobilizer for learning, and the last one is the driver for love of self-directed learning at home. So basically, this is how we look at it from a framework perspective of the roles of teachers and parents. Now for each of the resource persons, we have identified what are the concept and strategies that that parents and teachers can adopt. Like as learning facilitators, we identify that we can provide for a mentoring hub, both for the parents, teachers, and the learners. We can also use volunteer and pseudo parents, and also providing for parents investments for being a learning facilitator. It may be in terms of their time, in terms of upgrading their competencies and other things. And then the next one is as assessor of self-directed learning discipline. Attorney Lopez provided us
uh, four major points in making sure that there is discipline in the house when the student is learning or under a self-directed learning. First is we should use positive reinforcement. Second, we should use constructive discipline. And then third is disciplining a learner is a shared discipline in the community, meaning it's the parents, the schools, and other stakeholders. And then lastly is we have to understand the development of the child in disciplining our, aside from the laws that have been identified and the ordinances that have been identified, promulgated by law. No? So these are the things that we need to understand when we discipline the child. Now, in assessing our self-directed learning, Mr. Joseph Palatao identified five major strategies that we need to do as parents and teachers. First is we have to have clear learning targets. We have to identify the kind of competencies that the learners will need for us to assess. And then third is the ownership of the learning. And then fourth is what kind of techniques are necessary for us to learn as parents in assessing our children or our learners. And then last is providing feedback to the school, to the teachers, what we are doing in terms of assessing the learner. And then for community mobilizer, Professor Risa Sara identified or provided us a very good dynamic community system that need to involve, innovate, and organize. So parents and teachers need to get themselves involved, innovate their system, and organize so that there will be a dynamic system where we can help each other. Second is she identified the concept of community from a cyber community context. So that means there's a bigger role that we need to play when we look at it from a cyber resource. And then this is what I love when she said that we need to check resources and solutions that are already available. And she identified various available resources from DepEd and other agencies that can be accessed by parents and teachers. And then she identified also the need for self-care for parents and teachers. This may be in different forms for different people. No? So, and then lastly, Mr. Edric Mendoza identified some of the drivers. He identified 8 drivers for love of self-directed learning at home. First is care, or the 5 languages of love. Second is looking at success and modeling success to our learnings or learners, or how success look like for the learner. And then the use of feedback and the physical activity. So like we have to expose our children to being physical because they might just be potato couches. So, and then the next 4 is experience learning. These principles are being done by many countries. So hindi pwede yung kunyari ang drawing lang natin what the sun is, so they have to experience and look at the sun. And then March work with learning, and he identified his son and how his son works, which can be a very good principle and concept for us to follow. And then allow choices, allow decisions for our learners, allow them to make mistakes, wag nating gawin. And then lastly is create opportunities for our learners. In this manner, we can see that love for learning will be developed at home. Now, for our private partners, which deserve all congratulatory applauses so kung kaya natin palakpakan ang ating 3 partners, Globe, Smart, and PLDT, gawin natin sapagkat they have provided the base of what really a private sector should be.
not only for profit but also concern for planet. No, so Globe provided us their various education investments and how it will make their technologies and products and services more affordable for us, including some of their new support programs. And then Smart provided us their CVIF Dynamic Learning Program. Nakat lang yung sa PLDT sa ilalim. No? The PLDT provided us their Gabay Guro program. I'm seeing all the questions that are in our chat box, and all these things are new resources for us as an basic education community in the Philippines. And all we have to do is to make sure we access them, because it provides us a continuous support for basic education under our learning continuity plan. And if we try to look at on top of all these things, DepEd provides various available resources for parents and teachers. What we need to do is to really think in terms of a community system. So all these things, the resource persons, the private partners, and national government are there for us, parents and teachers, to develop the competencies, the values, the character, the system, how we should be learning facilitators, how we should be assessor of self-directed learning and discipline, how we should be community mobilizers for self-directed learning, and lastly, how we could be drivers for the love of self-directed learning. So in essence, in one slide, I have captured our 4 hours of interaction and engagement in making sure that there is continuity of learning for basic education. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Javier, for giving us a good grasp of the whole resource package. So before we end this webinar, let us hear the message from our Director of the External Partnerships Service of the Central Office. Friends, let's lend our attention to Director Idel B. Carag. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maayong hapon sa atong tanan. Okay pa ba kayo mga kapatid diyan? Nandiyan pa rin ba kayo? O nakakain na rin ba kayo? Okay, so mula sa ating butihing kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Kalihim Leonor Magtolis Briones, sa lahat po ng mga undersecretary, lalong-lalo na po sa aming Undersecretary ng Legislative Affairs, External Partnerships, at sa Project Management Service, walang iba kundi ang ating Undersecretary Tonicito MC Umali Esquire, sa mga Assistant Secretary, Bureau Directors, Service Directors, Regional Directors of the Visayas Region, especially po sa ating host regional director ng DepEd Region 7, Dr. Soliciano T. Jimenez, mga Schools Division Superintendents, mga Assistant Schools Division Superintendents who are here with us, mga panauhing tagapagsalita, mga kawani at kasama po sa kagawaran, mga guro, at lalong-lalo na po sa ating mga magulang sa Kalakhang Riyon ng Region 7 ng Visayas Region, magandang buhay po sa inyong lahat. Ang pandemyang ating kinahaharap ay nagatid ng maraming pagbabago sa atin. Pagbabago sa lipunan, mga nakasanayang gawin sa mga pulisiya at lalo't higit sa pag-aaral ng mga bata. Ang dating nakasanayang pisikal na papasok ang mga bata sa eskwelahan ay pansamantalang hindi muna mangyayari sa panahong ito. Ito ay upang isaalang-alang ang kaligtasan ng ating mga anak mula sa banta na dulot ng pandemya.
Bagamat ang ating nais ay ang kaligtasan ng lahat, ang ating kagawaran ng edukasyon ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang ang pagkatuto ng ating mga anak ay hindi mahinto. Tulad ng sinabi ng ating butihing kalihim, Ma'am Liling, na education must continue amidst the pandemic. Iba't ibang suhestyon ang nilatag sa atin na pwede nating gawin at pagpilian depende sa ating mga kakayahan. Sa hamon na ito, ang mga magulang ay ang unang-una naming katuwang upang maitawid at mapagtagumpayan ang bagong normal sa pag-aaral ng mga bata. Ang paghahanda maliban sa mga material ay kailangan ang paghahanda ng ating mga magulang. Kung kaya't ang webinar na ito ay sinagawa upang lubos nating maunawaan ang ating magiging mahalagang papel at parte bilang mga magulang. Layunin namin na mabigyan pa rin ng dekalidad na edukasyon ang ating mga anak, maging ito man ay gagawin gamit ang makabagong teknolohiya o ang paggamit ng mga modules. Ipinaliwanag sa atin ang mga self-learning modules, kung paano at ano ang mga nilalaman nito. Binigyan tayo ng mga pamamaraan kung paano magiging masigla at kapanapanabik pa rin sa mga bata o sa ating mga anak ang kanilang pag-aaral kahit sila ay nasa loob lamang ng kanilang tahanan. Maging mga suhestyon kung paano ang ating mga magulang ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa ating mga guro upang mas magabayan ang pag-aaral ng ating mga bata. Mga pamamaraan para malaman natin kung ang ating mga anak, bagamat iba na ang paraan ng pag-aaral, ay nakasusunod o nauunawaan ang kanilang mga pinag-aaralan. At marami pang pamamaraan upang matulungan ang mga bata sa kanilang pag-aaral habang sila ay nasa loob ng tahanan. Bukod dito, tinuruan tayong maunawaan na ang ating papel sa bagong normal sa pag-aaral ng mga bata ay bilang mga katuwang at hindi upang maging kapalit sa papel ng ating mga guro. Ang kahandaan ng ating mga magulang, maging physical o emotional, ay napakahalaga upang maunawaan natin lahat ng ating kasalukuyang hinaharap ay hamon ng katatagan. Katatagan at pagtutulungan upang ipaglaban ang pangarap ng ating mga kabataan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong malugod na pagtanggap sa hamon na ito. Sa inyong tulong, magiging posible ang ating tagumpay para sa bata, para sa bayan. Sa oras na ito, ay nais ko pong pasalamatan ang ating mga panauhing tagapagsalita, ang ating host region headed by RD, Sal at ARD Tito dahil sa napakagandang pag-host nitong unang webinar para sa ating mga magulang. Sa aming regional apps focal persons o external partnership service focal person, nandyan si Ate Berna, sina Lyra, sina Bernie, ating IT officers, nandyan si Ma'am Jonalyn talaga naman, sina Christian, sina Dimple, all of course, itong ating dalawang host na si Sir Silvio at saka si Ma'am Helen Sabino, ang ating production staff na sila po ay mga guro ng taga Cebu Province headed by our SDS Marilyn Andales. Of course, nandyan po ang ating donors, partners, sa aking mga pamilya, sa External Partnership Service,
sa mga staff ni Yusek Tony, at higit sa lahat sa walang sawang paggabay ng aming Undersecretary Tonisito Umali, at sa lahat po ng tumulong at dumalo sa activity na to. Muli, maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat. I love you all. We love you too, Director Idel, and all our parents. Thank you very much, Director Idel P. Carab. We love you, Mang Carab. And at this moment, we would like to remind our attendees to evaluate our event today by using the evaluation link to be provided by our moderators. This activity would not have been possible without the concerted efforts of the people behind the conceptualization until its very conduct, and to formally acknowledge the strong bench of workforce who made this activity successful, help me in welcoming one of the strongholds of DepEd Region 7, our Assistant Regional Director, Dr. Cristito A. Eco. Maayong adlaw sa ato mga kaigsuonang Bisaya o Ilonggo. Maupay nga adlaw sa ato mga kabugtuan nga mga waray-waray. Good day to all the Visayans. As our expression of recognizing and appreciating the significant roles of those who have contributed to the successful conduct of this year's Brigada Eskwela Partnership Webinar Series 2, Parents and Teachers in a Home-Based Learning Setting, may I acknowledge them all with pride. Our parents, for their extreme support manifested by their active participation in this endeavor, my salute. PTA officers, for their unity and active leadership, contributing significantly to the successful conduct of this event. Kudos to all of you. Active education stakeholders and partners, for believing and supporting our cause for the best of our learners and quality of education. Special mention to our sponsors, PLDT, Smart, and Globe Communications. Thank you very much to all of you. Our teachers, our frontliners, and our heroes, for their courage, passion, and dedication to give our learners the best despite the COVID-19 threat. Thank you to all of you. School heads, for their exemplary leadership and commitment to ensure that learners' needs are being catered in fulfillment of DepEd mandates, vision, and mission. Daghang salamat sa inyong tanan. Regional offices and schools division offices, partnerships coordinator, for their unwavering commitment and dedication to ensure sustained support of stakeholders. Madamo nga salamat sa iyo nga tanan. Education Support Services Division and Schools Governance Operation Division Chiefs, for ensuring sustained and heightened support from various education stakeholders. Thank you so much to all of you.
our production team, the people behind the successful staging of this event, for their skills and passion to give nothing but the best and to produce nothing but quality. Thank you to all of you. Special mention to the Schools Division Superintendent of the Province of Cebu, Superintendent Marilyn Andales and her team, the teachers from Compostela National High School and Argao National High School. Thank you to all of you. Our Regional Office 7 team, headed by our Information and Technology Officer, Ms. Janeline Hagdon. Thank you to you and your team members. Our Central Office team, headed by Director Idel Carag. Thank you very much for the support. To our regional directors and assistant regional directors of the Visayas regions. Regional Director Jima Lidisma of Region 6 and her Assistant Regional Director Jocelyn Solana. To our very own Regional Director of Region 7, Regional Director Salustiano T. Jimenez, and the Regional Director of Region 8, Regional Director Ramir B. Oitico, and his Assistant Regional Director Arnolfo Balani, and the Central Office leadership, headed by our supportive, ever concerned Secretary of the Department of Education, Secretary Leonor Magtolis Breones, and here Executive Committee members, Attorney Rev C. A. Escobedo, Undersecretary for Field Operations, Employees Welfare, Personnel, and Debted Employees Association Coordinating Office, Attorney Nepomuceno A. Malaluan, Undersecretary, Chief of Staff, Attorney Tonicito M.C. Omali, Undersecretary for Legislative Affairs and External Partnerships and School Sports. Indeed, this event would eventually lead to fruition of Henry Ford's popular idea, and I quote, "Coming together is a beginning, keeping together is progress, working together is success. DepEd will succeed." Sa Visayas, una ang bata, Permi. Daghang salamat, ARD Cristito A. Eco. And I think the remaining questions from the participants perhaps are, what is next after this activity and where do we go from here? The answers to these big questions shall be tackled by, of course, our beloved Undersecretary for Legislative Affairs. Once again, Undersecretary Tonicito M.C. Umali, Esquire. Opo, mabilis na lamang po ito. Siguro yung next steps po natin dito, my dear parents, officials of Parents Teachers Association, pati po yung mga guro o hindi gurong kawani ng lahat po na dumalo sa Region 7, 6 at 8 sa ating pong webinar na ito ay hinihikayat namin kayong lahat na ito pong mga modules, mga slides na gagawin po naming available po sa inyo. Bigyan niyo po kami ng pamamaraan para maipadala po sa inyo ito. Dapat masabihan sila, our dear EPS family, Director Idel, Ms. Janeline, kung paano sila makakakuha na ito para magamit niyo po ito pagbalik niyo po sa inyong mga paaralan. Magamit
para po sa inyong mga sarili at sana po'y magamit para maibahagi rin po ninyo ito sa iba po nating mga magulang sa pamamagitan po ng ating Parents Teachers Association. Sa iba po nating mga gurong kasama sa ating pong mga paaralan. At nang gayon ay talaga namang mayroon tayong tamang kaalaman at kakayanan kung paano po gagawin yung tinatawag po nating distance learning modalities. Kami po sa EPS ay handang tumulong po sa inyo para po kung gusto ninyo ng resource persons o kung anuman pong tulong na maaaring ibigay po, palagay ninyo para masagawa itong ganitong activities kung palagay nyo po ay ito'y relevant and useful to your respective schools. Pwede bang i-flash ninyo yung number ng EPS at makita po nila at email? Sige, i-flash nyo po, maski wala na po yung mukha ko rito ngayon. I-flash nyo po para makita po ng lahat. At habang kinokopya nyo po yun, please, flash the EPS contact number headed by our Director Edel Carag. At sinasabi ko po sa inyo, muli po kami nagpapasalamat kay RD Sal Jimenez natin, kay Cristito Eco, kay Miss Burns, kay Miss Janeline, at sa lahat po ng bumubuo ng Region 7, hindi ko na po kayo may isa-isa. Napakahusay po ng ating Region 7 host. Nung una, sinasabi po nila, kaya po ba nating mag-live na lamang? Sabi ko, kayang-kaya po nyo yan. At napatunayan po nila na kayang-kaya po nila talagang gawin itong webinar activities sa pamamaraan na ginawa po natin na buhay. Hindi lang po basta recorded dahil yun po ang gusto natin. Talaga pong gising na gising ang lahat ng mga kasamahan natin ito. Siyempre po, ang ating EPS family, hindi ko po pagkasawa ang pasalamatan po sa pangunguna po ng ating Director Edel Carag, ng ating pong Sir Rolly Soriano, si Ma'am Jing, at lahat po ng External Partnership Service family, pati po ang aming Regional Partnership Focal Persons. Kayo po lahat. Nako, nakita ko si Ma'am Helen at Sir Silvio. Ang galing po ng ating mga host. At syempre yung ating pong muli resource person si Doc Assessor, Edric, Attorney Junjun, Sir Joseph, Ma'am Nerissa, at ang ating partners na si Ma'am Shay at si Richie at si Sir Miguel natin ng Smart at Globe Communication. Salamat po sa inyong lahat. Panguli, kung inyo pong tatanungin kung kakayanin po ba ng kagawaran ng edukasyon, ito pong lahat ng ating pong sinasabi. Nais ko po lamang sabihin sa inyo na hindi lamang po ngayon tayo nagkaroon po ng ganitong pagkakataon para po patunayan na ang kagawaran ng edukasyon ay may kakayanang magsagawa ng ganitong mga programa, pagpapatuloy po ng edukasyon, basic education, learning continuity plan sa harap po ng pandemyang ito. Una po, nung nangyari yung Universal Kindergarten Act, K-12 law, full implementation. Sabi po nila, kaya ba ito? Magdadagdag ng 2 taon? May sapat ba tayong mga guro? Kaya ba natin ito? Mayroon ba tayong sapat na materyales? Pero napatunayan po natin sa 2 pagkakataong ito na kayang-kayang gawin po ito ng inyong kagawaran ng edukasyon. Muli po itong naipakita noong 2019, first automated national and local elections. Lahat po sila may agam-agam. Kakayanin po kaya ng mga guro po natin na ipatupad po itong eleksyon na ito, automated, yung kanilang machine, vote counting machine, kaya ba nilang i-operate ito na hindi naman nila ito ginagawa ng mga nakaraan? Lahat po yun ay nasagot at ang sabi po ay kayang-kayang gawin ito, pwedeng mangyari po ito, basta po tayong lahat na naririto ngayon ay sama-sama magtutulong-tulong, mga partners po natin, mga guro po natin, mga magulang po natin. Ang edukasyon ay klarong-klarong pwede pa rin pong magpatuloy maski sa gitna ng pandemyang ito. Mabuhay po kayong lahat. Marami pong salamat. Ang galing ng Region 7. Salamat po sa inyo. Salamat, EPS family.
Maraming salamat po, Undersecretary Umale. I guess everyone is very excited for the implementation of the succeeding plans of this initiative. And a while ago, I'm sure that ARD Tito has already properly acknowledged everyone for the contributions that in one way or another made this event possible and successful. We also would like to thank all of our participants for being with us in this momentous occasion. Though we are not here physically sitting side by side with each other, Helen, with them, but our thoughts and our minds are one in this undertaking. I hate this part, Sir Silvio, but we have to do this. We shall be leaving you with a testimonial video entitled Sa Siete, Una ang Bata, Siyempre, to be followed by another video with our beloved secretary entitled Dakila Ka, Bayani Ka. And it has been an honor and privilege to have been with you in this undertaking. So in behalf of the entire force of DepEd Region 7, headed of course by our Regional Director, Dr. Salustiano T. Jimenez, and our Assistant Regional Director, Dr. Cristito A. Eco, and of course our production team who made this event successful. This is a collaboration between the personnel from the Central Office, the Regional Office, and the Division of Cebu Province, with special mention to these schools: Compostela National High School, Argao National High School, and Talaga National High School. And of course, with us are the entire personnel of the Department of Education, headed by no less than our Secretary, Honorable Leonor Magtolis Briones. We'd like to thank everyone for joining us in this webinar. It is our fervor hope that we sustain this strong partnership, because we always believe that all of these efforts will redound to our learners and for the greater glory of God. Kaya, tara na, magbayanihan na! Because of DepEd Region 7's robotics program, I'm inspired to become an architect and learn with robotics. For me, SMIS is a really great help to us teachers, because through that system we can easily access the information of our students. At the same time, the data can be accessed in real time. DepEd Region 7, with its partners, has provided us, the students, with a wide range of experiences and opportunities as we explore our strengths with the help of the donated facilities and equipment like laboratories, robotics kits, apparatus, electrical tools, and shopwork renovations from the different stakeholders. The LGU and DepEd family here in Barangay Kalidngan continue building a strong partnership in order to give our students quality education. So, as they implement DepEd Region 7 programs, we also extend our support because we are also serving the same place and people. The efforts of DepEd Region 7's programs, especially with regards to the Brigada Eskwela, allowed us parents to basically get involved in the participation of improving the school. And thus, every year, we relish the fact that we will always volunteer for the improvement of the school. Isip usa ka SK chairperson, gipaligo na mo ang partnerships sa SK ug SSG. Sama sa pagkandak sa DepEd Region 7, leadership training, team building, HIV awareness seminar ug drug symposium. I am what I am today because of DepEd Region 7. I am an artist player, photojournalist, dancer, consistent honor student because of the different programs that DepEd has offered. It hones my skills and talents to become a productive youth of the society. DepEd Region 7 has provided trainings and programs to us teachers to mold our learners to become productive citizens of our society. And as teachers, it's our duty to educate them, to initiate activities to support DepEd's programs in order to provide quality and relevant education for all. We are so happy with the help and the assistance given by Region 7, because it does not only improve our school locally, but it has also catapult our school into one of the best performing schools in the region. We are truly grateful with DepEd Region 7.
Sa 7, unang bata, syempre. Sa 7, unang bata, syempre. Sa 7, una ang bata, siyempre. Sa 7, una ang bata, syempre. Sa 7, unang bata, syempre. Sa 7, unang bata, syempre. Sa 7, unang bata, syempre. Inalay mo ang buhay mo para sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang laban. Libre ng tahanan, itong paglingkuran ng bayan. Libre na ang mapahalan sa imaginang banda.
eskwela.